Hello everyone and welcome back to my channel Edmond Mendaros and for today's quick tutorial and I'm going to show you guys on how to bring back missing default apps and programs on your Windows 10 or Windows 11 computer and without further ado and let's go ahead so all you have to do is to open up on a search menu and then dito ay kailangan mo lang itat yung PowerShell Windows PowerShell in the next. Kailangan mo mag-right click. And then select mo nang dito yung run as administrator. If you receive user account control and then click mo nang dito yung yes. And then dito sa administrator Windows PowerShell. So kailangan lang natin i-enter tong command keyword na to. So copy lang natin yan. And then inalangin ko to sa description box. Okay. And then next dito na sa taas. Kailangan mo nang mag-right click. And then sinik mo lang dito yung edit and then click mo lang dito yung paste or pwede mong gamitin yung keyboard shortcut na control plus B and then click lang natin yan and then press mo lang yung enter. So once na enter mo na siya and then next ay kailangan lang natin itong i-close and then dito lang sa search menu and then kailangan mo na i-type dito yung WS reset and then click mo lang dito yung open. Okay, so once uh, na-enter na natin itong WS Reset. So, makikita nyo dito na na-open na yung Microsoft Store natin. So, ang next ay, kailangan lang natin itong close ulit. And then, next step ay dito lang ulit sa search menu. And then, kailangan mo lang itap dito yung CMD or ito yung kinatawag na command prompt. So, kailangan mo lang mag-right-click and then select mo lang dito yung run as administrator. If you receive your account control and then click mo lang dito yung yes. And then dito sa administrator command prompt, ay kailangan lang natin i-enter yung command keyword na sfc space slash scan now. So one word yung slash scan now and all small letter lahat and then press mo lang yung enter. And then makikita mo na dito na beginning system scan, this process will take some time. Beginning verification piece of system scan. So kailangan lang natin hintayin na mako-complete ang verifications into 100%. And makikita nyo na dito na verification 100% complete. So ang next step ay close lang natin itong CMD. And then dito na si start ninyo at kailangan lang natin mag-restart. So i-click mo lang siya. Okay, so ganoon lang po ka-simply on how to fix apps missing after installing Windows and again. And please don't forget to like this video, subscribe to my channel for more quality content. Thank you guys and see you in my next tutorial.